Arestado ang 36 anyos na magsasaka matapos mahulihan ng mga pakete na naglalaman ng umano'y shabu sa ikinasang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay Burgos, Natividad, Pangasinan. Nakumpiska sa sospek ang dalawang pakete na naglalaman ng umano'y shabu na may kabuuang halaga na 8,160 pesos at iba pang mga drug paraphernalia. Under surveillance po ito kasi may mga report po sa amin na siya po ay gumagamit ng illegal na droga. Kaya yun, nag-apply po kami ng search warrants. Different ammunition po ang nakuha sa mismong bahay ng suspect po natin. Nasa kustodiya ngayon ng Natividad Police Station ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, patay na at palutang-lutang sa fish pond na matagpuan ang 81 anyos na lolo sa Barangay 21 Santa Maria, Pidig, Ilocos Norte. Bagamat nabanggit ng anak ng biktima na madalas ang pagkahilo ng kanyang ama, idiniklarang pagkalunod ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Paalala ng pulisya na huwag hayaang magtungo mag-isa sa tubigan ang mga senior citizen. No, adda dagiti senior citizen tayo nga kabalay, syempre nakapkapsot ti bagbagidan, haan tayo ko mga palpalbusan nga rumwarda nga agmaymaysa, aglalalo no adda ti marikriknada, ta mabalin nga deto iti rason nga paka-disgrasyaan da. So nga hanta yung ipalpalubos nga pumanaw da nga agmaymaysa da, kadwaen tayo. Lester Narag, Balitang, Solid North.